Hello guys! Welcome back to my channel now. So today's video, may binili kasi akong eto. Umalis ako today and may kadarating ko lang. May binili ako nito. Ito siya. Hindi ko pa siya nabubuksan kasi gusto ko siyang buksan sa front nyo. And tingnan natin, buksan na natin kung ano yung nasa looban nito. Ayan. And I-expect ko na ganito yung lahat nung nasa loob niya. Ayan siya. By Kiss Beauty Cosmetic. Give Me Nude Lips. So, nabili ko to ng 349 pesos lang. Napakamura. So, tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. Buksan natin. So, ayan. Ayan siya. So, excited na akong buksan siya. Gustong-gusto ko talaga makita kung ano yung nasa loob nito. So, naka-confuse talaga ako. And okay lang ba? Dito na lang ako sa bed ko kasi mas komportable ako kasi yung aircon nakatutok sa akin. Ayun. So, yan. Bubuksan na natin. O, paano ba ito buksan? So, ayun siya. Let's open what's inside. Wow! Ang ganda naman pala ng sa loob niya, oh. So, kung ano talaga yung nandito sa takip niya, ito yung laman. So, ayan, may lip primer na, may matte lipstick, and then mga, ano ba to, mga lip liner, lip and cheek. Wow, meron siyang lip and cheek. Ito, oh. Ano to? Color matte. At meron din siyang lip primer. Ito siya, nude stick. Itong dalawang to, mga ano to, no? Mga lip liner. So, yun siya. Tapos meron siya. So, tignan nga natin kung ano yung ano niya. So, unahin natin kunin si lip primer. Ayan siya. Tingnan na, buksan nga. Oh, sorry. Binigla ko siya. At napakabango ng amoy niya. Grabe. So, ganito yung color niya. Ang bango. Ang bango niya. Gusto ko yung amoy. Pero, parang amoy matanda. Pero, hindi naman siya ganun ka, ano. Pero, pag primer, try natin later to. Alam nyo, kanina binigla ko siyang ganun, no? Akala ko kasi, parang ano siya, lip moisturizer. So, ito naman, kunin natin yung matte na lipstick ko. At tignan natin yung color. So, ito siya. Wow, ang ganda. You see? Oh, ito. Amoy fruity siya. Amoy fruits. Bango. And balik muna natin. Ito naman, kunin natin to, si nude stick lip and cheek. Lip and cheek. Paano to magiging? So, buksan natin. Actually, isa lang yung amoy nila. Ito lang yung nag-iba ng amoy. Long-lasting moisture. Wow. Bango. Tapos yung lip liner, red din siya. Parang gustong-gusto ko siya. Sulit siya. Sa 349, may dalawang lip liner ka na, may pang primer ka na, and may lipstick ka. So, ito siya. Tapos ito, meron din siyang ano, color matte. Number 7 yung shades niya, I think. Hindi ko alam. Then, tingnan natin sa loob. Ang babango nila, hindi naman yung super na bango na. Gusto ko yung amoy nila, actually. Ito, oh. So, ayan siya. Ito yung color niya. So, tingnan nga natin yung color niya.
So, try natin dito sa kamay ko. Or to try ko na lang sa lips ko. Okay? Magtatanggal lang ako ng lipstick. Tapos, ito try ko na sila. So, ayan. So, ayan. Ilalagay ko muna itong primer. Maglalagay muna ako ng primer. Buksan natin yung camera para makita nyo. So, yun yung primer niya. Ganyan na. Actually, first time ko mag-primer ng ganito para sa lips. So, tingnan natin. Ano gusto nyo unahin? Unahin muna natin to yung matte lipstick. So, tingnan natin. So, ito na yan siya. Ito na siya. Ito na siya, Pero nagtataka ako, bakit hindi niya kakulay? Nung pag-apply ko dito, pink siya. Parang pink siya. And then, ito red. Bakit? I think siguro dun sa primer na linagay ko kanina, no? Kasi may pagka-white yun. Pero ang bango niya. So, ayan, And, isa-swatch ko na lang tong dalawa, yung tatlo. Kasi, I think mahirap siyang alisin. Pero, try ko nga alisin, ha. So, kukuha ko ng wet tissue para matry natin yung iba. Alisin ko muna tong lipstick na to. So, ayan. So, ayan siya. Wala na ako lipstick. So, tignan nga natin yung iba. Eto, titignan ko to. Try natin to. So ito. Gusto ko yung color nito. Tingnan nyo. Diba? So, ayan guys. Ang ganda-ganda nila, no? And I think, sulit na sulit yung 349 pesos. And ang dami na nila. May primer na. May dalawang lip liner na. And, ito, yung lipstick. Ito sila, diba? Diba? Super affordable ng lips na to. And you know guys, nabili ko lang to sa SM. Nabili ko lang to sa SM mall. So I think yung 349 nyo, sulit na sulit naman. And I really love this product. Ganda, no? So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. And yung mga ano sa akin, yung mga nagsusupport sa akin, maraming salamat sa inyo. Sana magkita-kita ulit tayo sa next video ko. And thank you so much. Bye!